amazing! Look! Ah! Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, itatry natin itong one step hair dry band styler. So, ayan siya. So, straightening, drying daw siya. Yan. Ayan siya. Actually, yung sister ko yung bumili nito. Pero susubukan natin siya. Binili niya ito sa Shopee. Di ko matandaan yung presyo, pero may mga murang price sila doon for this item. So, check nyo na lang. Tapos, meron din kasi ditong isa pang box. Kasama din siya nung binili namin. So, itatry din natin to. Ayan. So, eto, hairbrush plus drying na siya. So, actually, hindi naman basa yung buhok ko, pero itatry natin siya. So, meron ako dito saksakan sa tabi, o diba? Bilis. Meron dito sa gilid na off, low, medium, and high. So, yung gagamitin natin, ito siya, gagamitin natin yung middle. Nakalagay off, low, middle, and high. So, ang gagamitin natin is yung middle pala. Ayan, nakikita nyo naman yung buhok ko. Ito na natin. Kung anong magiging effect niya. Oh my God! Kita nyo yun? Parang ang bilis lang. Straight agad yung buhok ko. Kaya ba, medyo iniibuan. Yan, enough ko na siya. Pero guys, tingnan nyo, ang bilis lang. Hindi naman straight yung buhok ko. Tsaka tinali ko siya kanina. Pero parang ang bilis ng effect. Ayan, diba? So, wala pang 5 minutes. Parang ang ganda na ng effect niya. Ayan guys, ayan na siya. Ang cute! So, dryer talaga siya, So, next. So nakita niyo na yung effect nito. Pag hindi naman super duper basa yung buhok mo, wala pang 5 minutes, tuyo na agad and medyo straight yung buhok natin dahil nga may kasama siyang dryer na din siya. So, yun. Maganda naman siya. So, itatry na natin itong isa. Cute!
Eto naman, curler. Actually, I mean, hindi ko pa siya nagagamit. Hindi ko pa natatry gumamit ng curler. So, ewan ko kung kakayanin ko. Pero sana makayanan ko. Makayanan natin. Sasok na natin. And, ito. So, ayan siya. Ayan siya. Meron kasama mga ipit. Ganyan. Try natin gamitin. So, kuha tayo dito. First time ko talaga gumamit ng ganito. Hindi ko alam kung paano. Ayan. Siguro ganyan siya. Tapos, i-on na natin. Ay, wait. Feeling ko, iikot muna. Hindi ko alam kung paano to iikot. Huh? Or kasi hindi tayo nagbabasa ng mga manual eh. So, feeling ko ganyan. Tapos, i-on natin. On. Then, press stop. Wow! Ganun pala yun. Gaganon mo lang siya. Ikakapit mo lang siya dito sa ano. Wow! Amazing! Wait lang. Papatagalin natin ng konti. Ay. Kapit natin dito. Yung iba, nakikita ko, sila mismo yung nag-iikot ng buhok dun sa mismong curler. Pero dito, parang hindi mo na kailangang iikot. Kasi, kusa na siyang iikot. Ayan siya, oh. Yan. Wait lang. Ayusin nga natin. Hindi ko maayos eh, kasi tayo pro, guys. Wait lang. Dapat nandito kasi siya. Ayan o. Dapat iipit siya sa mismong ganyan. Ayan. Hindi ko alam kung gaano katagal. Pero umiinit siya. So, wait na lang natin. Kahit mga 1 minute siguro. Baka matagal na yun. 10 seconds pa. Para makita natin yung result. Just have to know. Feeling ko okay na siya. Wow! Look! Oh my God! Oh, amazing! Oh, amazing! Ha! Gawa pa tayo ng isa. Nalagay ko sa legs ko. Sakit. Amazing curler! So, gagawa pa tayo ng isa pa. Dito naman banda.
Cute! Magdahan-dahan tayo. So, dapat yung buhok ay nakasabit siya sa lang. Hindi maayos eh. Ayan. Dapat nakasabit. Hindi siyang buo. Wait lang, wait. Feeling ko makapal yung pagkakaano ko. Ayan. Hindi mo na siya kailangang iikot. Kasi kusya na siyang iikot. Ha! Amazing! Siguro pag mainit na yung yung curler, mga 10 seconds siguro pwede na. Tingnan natin na. Ayan. Wow! Amazing! Look! Pero pag hindi pa siya mainit, siguro medyo matagal lang ng konti. Pero guys, ang ganda niya, oh. Ang ganda niya. I'm so love it. Wait lang. Try naman natin dito. Siguro mga 3 lang. Wala naman tayong lakad. Di naman tayo rarampa. Sayang sa kuryente. Pag kinurl ko pa to lahat. Wala naman tayong rarampahan. Ayan. So, depende sa inyo guys kung papunta saan yung curl na gusto niya. Ito, meron naman siya dito papunta, that's doon papunta. Ayan, may arrow siya kung saan nyo gusto pumunta yung curl nyo. Ayan. Dapat lang nakaipit lang siya dun sa sa pang-ikot para siya na bahala umikot ng para siya na bahala yung magpaikot nung buhok nyo. Nahulog na naman yung cellphone ko. Ang kakabili lang nating phone ay nahulog ulit. Ayan. Wait. Tingnan natin to. Tingnan nyo to guys O, diba? 10 seconds lang. 10 seconds. Wow! Ayan siya. Wow! Look at that! Amazing! So, pag mainit na tong curler, kahit 10 seconds lang, kaya niya na. So, ganun siya kabilis. Amazing! Ano ko yata? Kulot na tayo. Isa pa. Ano ba? Feeling ko mali yung paikot ko. Dapat papunta doon banda. Tawarin nyo kasi hindi talaga ako sanay gumamit ng mga ganito. Pero sobrang solid niya. Dapat pa ganun. Ayan siya na bahala. Look at that! Amazing! Makita. Kumakuha. Ang cute! Pagod ako. Titigil na natin to kasi hindi ko uubusin i-curl yung buhok ko kasi wala naman tayong lakad. So, gusto ko lang ipakita sa inyo na maganda talaga siya. Eto. Ang alam ko wala pa tong 1,000.
nasa 600 or 700 lang po sa Shopee. So, pwede nyo siyang itry. Ayan. And, eto. Ayan. So, ayan. So, try nyo siya sa Shopee, guys. And, yan. Mas makakamura kayo. And, kung gusto nyo mag-ayos ng mabilisan, maano talaga siya, mapagkakatiwalaan nyo. Kasi, mabilis mag-dry yung hair. And, plus, mabilis siya mag-curl in 10 seconds. Basta mainit na yung curler natin. Amazing! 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 Yan. That's it for today, guys. Thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo. Kung viewers natin dyan, please give this video a like, share, and subscribe. Thank you so much for watching. Spread love and happiness. Bye-bye!